좀 나보다 우리 애들들 위해서 나온다. 까지 버리는 삶을 마음 능력이 능기 아이기 신능이나 보존했잖아. 나타시 비토고 그이노 에이스 마이크로는 도 하이비 하고 넘고 야래 아이디 능 시기주 시기로야. 시기로 뭐가 시가이도 시기로. 능 사나마 지도 빨리 얘기 보통. Kasi person sa kada na yun. Chaning kayo mo suda budo kayo. 라운 사는 게 행복한 거 Raul son si Jokle. 또 아이 뭔가 또 차가 뜨냐는 Kaya niya nga, sanado. Dulu siya nang nasa nasa hindi niya. 살라니는 사 포스카비 레이 Adu sanado nang hindi niya siya. 시가 살라니두가 Ha. 살라니두가 시가 아이랑 Sanung pupay ka nang saning ani hum ka si nang kayo nang ako sanay niya. 사나분데 그가 인사디 아이노 생아 아래에 딱할라가 비가 Pero si saning ani hum ka nang le ka sana sanno. 상카 문에 Adu siya po. Sida po. sana quality 등 많아도 Quality na ka sida piro ka nang si tamo ba. Atay di kaya atay putro. 때 포사이 비는 누굴로 Kaya na pisa. Nang hindi le nga deng sa ja. 근데 사나산 너무니 레는 Si amani siya. 살라니는 레이 타고 그도 Kaya ani ka ani do ka dai no. 할라게 봐 Kaya ani le ka nang ani. Natin na tema matanda. Ado na sa ina phone to ka phone ra nang hindi la ka mai ngai do no khoi na. 이는 나 꿈마 아베 지나고 야니 Kaya 스테이션에 팀 와게 안 lo tholo chaso. To. 네 pesa ka mai to ro ma Lo. 아야 Wala ako ba sa ato tilagi yan. Lo chas lo di chas lo. 나 Nung kay do gi ma. Nung sa kay do gi ma. 이신 다 기억 없다 Kay thai no. Kay thai ne ba. Ugi na kay thai ne ba. Ya da ka putro putro. Putro da ka putro. Tang da. Tang da ang putro. Putro ang putro. Kay thai no. Kay thai no. Kay thai ne ba. Putro por da ka putro. Ni tang to ni tang to. Ai na tang na no ai do no ja. Ai na tang na ai dra ba. Yung kalo ba ba yung doon siya. Lati makuha yung kalo ay balihe. Pura Yung pura ba? Dakar. May kapo nandiyan lang ako doon. Dakar na puso mo singgan nomi. Yung kalo mazo mo. Yare ay loan video ni po lauri ni nga. Dakar sa 네, 문데 많이 비교 더 터미널이야. 그거는 어때? 아니, 내가 뭐 그러네. 용걸로 막고도 용걸로. 막고도 용걸로 봐. 어다 걸로. 어다 아직까지 또 그냥 고. 자자. 쫄로. 거기 가야지. 내가 호스다 옆으로 호스다. 용걸로미. 아 손이 잘라 용걸로미. 손이 짱오미. 나도 답변을 보고 계세요. 거기 가야지. 정신 와요. 거기 가야지. 용걸로 봐. 또. 엄마 참는 있는 거 용걸로. 용걸로. 다리 까봐 용걸로.